it's your girl Nyx, and for today's video is na-try ko nga itong DIY facial scrub, which is yung tomato plus sugar face scrub, and super excited na ako i-try ito kasi first time ko din siyang i-try kung ma-achieve ko talaga yung glowy glass skin, yung Korean glass skin effect na yan. So if you guys are new in my channel, please don't forget to subscribe and click mo rin yung bell button para lagi ka updated sa bagong uploads. So without further ado, let's hop into the video. So, just a disclaimer na hindi ako dermatologist or skin expert. Lahat ng sabihin ko sa video nito is based on experience sa paggamit ng product and based on sa mga na-research ko. Yes, girl, nag-research talaga ako sa video nito. But anyway, guys, bago rin ako magsimula, gusto ko munang sabihin sa inyo kung ano ba talaga yung benefits na makuha natin sa tomatoes and sugar. So, basically, guys, yung tomatoes kasi is marami talaga siyang benefits, which is nakakapagpa-remove siya ng mga blackheads, ng mga oils sa face mo, and nakakapagpatay din ng pores, nakakapag-protect sa skin, nakaka-moisturize, nakakapagpatid din ng sunburn, plus meron din siyang anti-aging effects or properties, and meron din siyang vitamins, which is yung vitamin C, plus meron siyang lycopene, which is an antioxidant, and ang dami pa talaga niyang benefits, and which is maganda yon for our skin. And yung sugar naman is yung gagawin natin pang scrub para ma-remove yung mga dead skin cells, and para rin ma-exfoliate yung mga kung ano man yung meron sa face natin, plus para magkaroon tayo ng healthy, natural, and healthy glow skin. So, kung gusto natin ma-achieve yun, no, i-try na natin to, and sobrang makikita nyo lang sa kusina nyo, itong mga to. So, ayun, no, gawin na natin siya. So, guys, ito pala yung kondisyon ng face ko. I know, guys, I know, hindi siya perfect. And may mga marks pa ako dyan and all the schisms. And I know talaga, hindi talaga siya perfect. And please don't judge me, okay? Kasi yung face ko lately, parang ang moody niya. So, minsan ang soft niya, minsan ang glowy niya. Pero pagkagising ko na sa umaga, ang dry niya. Minsan, alam mo yun, ang moody talaga niya, girl. Kaya ayan, sobrang na-excite ako i-try. Try kong facial scrub. So, ayan po yung aking face. And dito niya naman yung eyebrows ko. Ang lala na, girl. Oh. Ang lala na, girl. So yun guys, nakapag-headband na ako at wala ng sagabal. So ayan. So kailangan mo lang talaga is tomatoes. Ayan. Plus sugar. Any sugar will do. Kung brown ba yan, black ba yan. Pero ayan, any sugar will do kasi ito lang yung meron sa menu. So ayan guys, bago ko pala gawin tong technique na to or bago ko mag-scrub is i-open up ko muna yung pores ko para lang ma-absorb niya yung mga gagamitin natin or yung mga lalagay natin sa face. And so, ayun. Kuha lang kayo ng tissue and magpainit lang kayo ng tubig or maggawin niyo yung steaming method para ma-open yung pores mo. Pero ako kasi guys, may mainit ako na tubig dito and then towel. Idadump ko lang siya sa face ko. Medyo mainit to guys. Para ma-open talaga yung pores ko. So, ayun guys, sa feeling ko okay na yan kasi feeling ko open na yung pores ko and sasamantalahin na natin siya. So, gagawin ko lang, kukuha lang ako nito and ilalagay ko siya dito. So, i-dip natin siya, ganun. So, ayan. I-dip ko lang siya dito. Ayan, squeeze ko lang siya ganyan. Ayan, ganyan na itsura niya. Saka natin siya isi-scrub batas. Ooh. Sarap! So, medyo messy pala ito guys. Oh my gosh, yung buto! Tulog. Sinablock na. So, scrub mo lang siyang ganyan. And yung mga buto, hayaan mo muna siya. Sarap niya, guys. Nakakain ko siya. Ang tamis niya, sarap.
So guys, pwede naman na tomato lang or wag na kayo mag-scrub. Pero ako feeling ko talaga mas okay pag may sugar para ma-remove niya mga dead skin cells. So, focus ko siya dito sa ilong. Ang ipis ng ilong. Sa buong mukha, ganon. Medyo messy siya, no? So guys, wala pala kayo mararamdaman na hapde or masakit. Sakto lang. As wala ka talagang pakaramdam. At sobrang sarap niya, guys. Parang ang lamig. So, ang laho ko na, no? Sarap talaga. So, ayun. So guys, ganito na pala itsura niya, oh. Ayan. So, papay-stay ko muna yan for 10 minutes para mas ma-absorb talaga ng product or itong ginamit ko, no? So, ayun. And I'll be back. A few moments later. So yun guys, tapos ko na siyang banlawan. And kung wala ka ng ganitong towel or kaya tissue, bahala kayo kung anong gusto niyo. Pero ito na lang. And tap-tap ko lang siya. Ganda niya sa face guys, sobrang smooth. Although ayun, meron akong marks. Pero parang nag-lighten siya. Oh my gosh. Totoo ba? Ang ganda. Wala guys, parang ang ganda niya talaga sa skin. Ang smooth. Parang may muta pa. So guys, sobrang ganda niya sa skin. Sobrang glowy. Parang, ayun no. Kita niyo yan, girl. Ang lakas na maka-glow. No joke. Pero guys, sobrang lakas na maka-glow. As in, first time ko din siyang i-try. Pero, girl, may glowing siya. I mean, na-try ko na ng tomato lang. Pero walang sugar. Pero, girl, ang ganda ng effect nito. Ayun no, kita niyo yung glow. Parang, oh my gosh, ang ganda. So guys, diba, in-open ko yung pores ko. Ngayon, isasara naman natin siya. So, meron lang akong ice cubes dito para isara natin siya. Kasi guys, itong mga ice cubes na to is maganda rin siya para ma-tighten yung pores mo. So, ayun. Ang lamig, ang sarap. So guys, ang glowing nito. And then, nakaka-glow pa din to. Ang lamig! Ang sarap niya! So yun guys, pataas lang or kaya circular motion. Kayo na bahala dyan, no? Sarap na ito. Oh my gosh. Ginagawa mo! Ikot na. Oh my gosh, ang hyper ko na naman. So guys, ito na yung skin ko after ko lagyan ng tomato plus sugar and yung ice na ginamit ko. And guys, ang lakas na talaga makaglow. As in, may glow talaga siya. And I know, lapit ako. And I know, hindi perfect yung skin ko. Pero girl, ang ganda niya. Ang ganda talaga niya gagamitin or gawin. So, I guess if naghahanap kayo ng tipid, mura na facial scrub, I suggest you guys na i-try niyo talaga to kasi sobrang worth it niya and sobrang affordable lang yun. Makita niyo lang din talaga sa kusina niyo. Plus, super ganda. Kung naghahanap pa talaga ng instant glow, ayan, na scrub. Girl, check this out. Try this out. Kasi ang ganda niya, promise. And ang sobrang smooth niya. Ang lambot niya. As in, parang puwet ng baby yung face ko, girl. Hindi ako nagbibiro, pero ang ganda niya talaga. So, ayun guys. Sobrang nagustuhan ko talaga siya. I swear. And kung oily skin pala kayo or kagaya ko yung skin ko kasi dry, combination skin ako guys. So, combination skin din kayo, I suggest na twice a week natin itong gawin. Pero kung dry or sensitive yung skin mo, I suggest na once a week nyo lang gawin. Kasi baka, diba, baka lumala pa yung skin nyo kung twice a week or thrice a week nyo siyang gawin. Pero guys, I swear, parang feeling ko talaga itatry ko to every week kasi sobrang ganda talaga niya.
Pwede ito lang kasi guys, yung scrub nyo sa face nyo kasi nag-work din talaga to. Pero kung naghanap ka ng facial scrub or maalis mo talaga yung mga dead skin cells, yung mga blackheads, I suggest na lagyan mo siya ng sugar. Pwede rin honey, pero kung wala kang honey, ito na lang technique na to yung i-try mo.